sa akong First Lady, si Ma'am Michelle Magulo, kay Vice Mayor Joey Dublon, kasi po ang mga member, si Ma'am Councilor Lilia Mayores, si Councilor Larry Mateo, si Councilor Mark Ragay, si Councilor William Masapol, si Councilor King Dublon. Kasi po ang isa ko pong kapwa mga department si Pagdindos, Pagdingalan, Kagawad pala, Kagawad Tok Pardo, Kagawad Marco, Kagawad George, Geraldo po pala, kasi po kay Kagawad Masaro. Kasi po sa mga kinasal, asin sa ilaw na nila, maray na ako po sa inyo. Kunyan po, kinukuhan ko ang oportunidad na magpasalamat sa mga taong
Merry Christmas, Mayor. Kaya ako sa barangay.